Ay, kisaw mga siyaw. Woo! Grabe! Kumbate! Kagabi pala, nanood kami ng concert ng Type Error. Error check. Error check pala. Error check at saka Karaga! Grabe! The best! Nakakabitin kasi yung songs nila na tinugtog, mga ilan ba yun yun? Mga 10 lang? 10 lang? Woo! Grabe! Nakakabitin pero kumbate na kumbate yung Karaga. Nakita nyo naman kagabi yung mga tao enjoy na enjoy. So, Happy Fiesta Alquist! So, po mga siyaw, nandito na tayo sa syudad sa Sugbo. Time check. It's 9:41 PM na. Kanina bumiyahe tayo from Alcoy mga 10 AM plus at dumating tayo mga 1 PM plus. Kasama ko pala yung favorite na videographer ko. Magpakilala kapatid. Pakilala mo yung pagmumukha mo ulit kapatid. My name is Kadudes, Kervin Mosqueda. Taro ba? Ulitin mo kapatid. Pakilala mo yung pagmumukha mo at i-promote mo yung YouTube channel mo. Yo, what's up mga kadudes? So, my name is Kervin Mosqueda. So, Wow! please subscribe my YouTube channel is Kervin Mosqueda channel. Huwag niyong kalimutan mga siyaw ha, Kervin Mosqueda channel, yung paborito kong videographer ha, huwag niyong kalimutan. So ngayon, yung game namin, actually nakalaro na ako ng unang game sa ibang league, yung NBL, yung Novino, ano ba yan? Novino Basketball League. At ngayon, yung second game natin ay GSBL Gentles. Anong meaning ba yun? Nakalimutan ko. So, yung game namin ay 10 PM at saka yung time is 10:43. Malilate na tayo. Okay na bro, star dito ka. Star? Anong star? Polling star tayo. Di ba bro, star ka sa basketball team nyo? Star ba? Star magarin, makatambok sa out. Bastos! Anong connection? mga saw, tapos na yung laro namin. Medyo napagod tayo. Woo! Woo! Kumbate! Ilang points bro? 4 points. Ilang botlog bro? 10. Madami-dami din yun.
10 butlog. Oh, lots, okay lang. Ganyan talaga yung laro. May talo, may nanalo. 10 butlog. So, dyan po mga siyaw, shoutout nga pala sa AER Sports. Ito, binigyan ako ng sportswear. Again, maraming salamat. Especially kay Erwin Lupina. Thank you so much. I hope na you will give me more jerseys kasi Sana all. actually guys, maganda yung tela nila. Ang importante sa sportswear ay breathable at saka very affordable. Guys, if gusto nyong bumili, check nyo yung description box ko. I-click nyo yung link at saka i-like and follow ang AER Sports. So, at yun po mga siyaw, nandito na tayo sa bahay. Mahina yung boses ko kasi natutulog na yung mga kapitbahay namin. Natutulog din yung lola at lolo ko. Grabe. Share ko lang. Honestly guys, stress na stress ako. Hindi lang ako. Stress na din si Malaya sa coffee shop, sa negosyo namin. Nag-umpisa kami June 8. So, bale, mag 3 months ngayong September 8. So, grabe, mga siyaw. Grabe, guys. Yung feeling na parang, ewan ko, basta, grabe yung stress. Grabe yung struggle. Grabe yung challenges. And, na-realize ko, mahirap mag-empleyado. Pero, mas mahirap 5 times kung magne-negosyo ka. Grabe. Idadaan ko na lang sa patawa. Idadaan ko na lang sa paglaro ng basketball. Idadaan ko na lang na mag-usap kami ni Malaya, heart to heart. Yung mga plano, yung anong gagawin kung may ganyan, may problema. Grabe talaga guys. Dadaan ko na lang sa pag-usap sa mga close friends ko. Simple advice nila na ganyan talaga ang negosyo. Sa simula daw, madami kang kakainin na struggles, challenges, at mga unexpected problems. Once na ma-master na daw yung sistema sa negosyo, possible daw, ay magkiklik. And I really appreciate sa mga sumuporta, sa mga friends, at saka sa mga followers ko sa negosyo namin. Alam kong malayo pa kami sa ibabaw, pero malayo na kami sa umpisa. If ever na ibibigay ni Papa God ang success, if ever na ibibigay ni Papa God yung break namin, kakagatin talaga namin at aalagaan namin yung success. So mga siyaw, till next time, ciao.